Si Liza, kung wala pa na sila magko-MNT Kihil niya, gitagaan ko break at sa ABS-CBN, gipatagaan pa ko nilag break na may mong artista. Pero siguro, kami pa siguro ni Liza sa verano nagka-Paris. Wala mo kayo time good, mga audition. Pero if nagtagaan pa ko chance nga, gipa-audition ko ni Mama Judith, wasa ko gipapila ni Mama Judith audition. If nagkaila pa ni Liza sa verano, to, wala na. Feel ako kami may giling. I hope malingaw ka. Malingaw mo. Ayok, Lord. Hindi siya masuko, Lord. Hindi siya masuko. Hey guys! Welcome back to another video. Another Nognog TV episode. Karon panahon na ako na magkuha na po ko. Why not mo try ko aning nakita na ko ni sa YouTube kaning mga sikat po karon kaning mga jojowain no totropahin. Kanon ako pwede ko ma-try kaya no. In my case, dili pa kaya ko nga problema sa ako. Let's see. But before that, mag-pray lang usa ako, mag-pray. Kaya you know, someone will rage, you know what I'm saying. So sa akong wife, I'm only doing this for the views. I hope you will understand. But I think you will understand. Kung na nilingaw-lingaw ra niya, ikaw ra gyapon ang pinakagwapa nga babae nga akong nailan o nakita sa akong mga mata. Kani lingaw-lingaw lang ni. So karon manataog pray, manako og pray for my safekeeping. For my safety day, for my own safety. Safety? But before ta mag-start good, I would like to encourage everyone na makita sa akong video, please subscribe, please subscribe. Kay murag na akong murag makapag-boost na ko ba nga na di nag-atang sa akong mga video day na di ginahan sa akong mga ibuhaton ng mga videos bisa ko sayo mga welame pero ginahan gyud akong kuan. So ayo, please subscribe. Kay mura na yung nagbuhi sa akong heart na lipay ko ba nga na ako'y nakapalipay na tao. So thank you. So, una na ako na ideal guy. Oh no! Guy? Hindi man guy. Ideal girl girl. Kay si Kuan, Catherine Bernardo. So, if I was single, kung tagaan pa ko nilang chance na ipares ni Catherine Bernardo or dili, if uyabon ba na ako siya or akong bargadahon, well, ang ako answer na is Kuan. Feel na ko, bargadahon na ako siya. Kay for me, ang kuan mo ka na si Catherine Bernardo, mga mauna ko mga standard food sa usa ka babae. Bisag pa kayo inyo kung i-link niya, depende na sa sabot. Pero kung seryosoy lang, barkada gihapon akong tanan niya. Di mura na ako sa mga naon kuan. Siguro igsuon. O dili sa igsuon, classmate ra bit ako maturing ganyan good. Sorry juga kayo. Sorry Miss Catherine Bernardo. Classmate ra gud akong tan-on nimo or a friend ra gud. What? So sa tanan mga qualities nga nani mo karon, I know happy na si DJ sa imo, si Daniel Padilla. I think happy na gud kaayo mo. So friends ra kita. Sorry. Number 2 si Kuan, si Julia Barreto. Kana siya. Uyapon ba na ko siya or barkadahon? Siguro ako siyang kanon, uyabon. I like her because she is very white. I'm not into into like mga morena. Although mga morena, gwapa sila mga morena, pero like gud ang kaputi ni Julia Barreto. Ginahan ko gud kay sa akong color karon, kailangan ako mangit og puti na kuan ba babae if I was single. With all due respect sa mga Barreto, siguro si Julia Barreto may kuan marag hindi siya kayo uyabon siguro, pero si Julia Barreto magud murag ilang history sa ilang pamilya pa maldita. So meaning kung maldita to yung mga family, wala na. Kung ako siya uyabon, sa may kasulti sa yung mga iyaan sa tirara ka kotob ay nang sultahan. Wala na. Langit at lupa, di mi pwede magkita ba, di mi pwede mag-abot, pero kailangan mag-abot kay love na mo sa busa. Pero hibong juga kung anong nagbuwag sila ni Juan Manggod, ni Joshua Manggod. Ang murag anggit mami ni Joshua ba? What?
Sa ingon sila nga nami resemblance ni Joshua labi na sa mga mata ug sa kuan ug dili sa mga sa dili nga facial area kay sa my lips to. Di ba? So I don't know. Sayang mga gayo ba sayang. Katong time ako to na uyab ni Julia. May siguro nagkuan ni meron marag na ako sa Star Magic Ball. Itan-aw na to so ayun to pakita karon nga ako ay pares ni Julia Barreto. So, di ba? Hindi nagkaayo. Pila ko di may bagay. Pero in my heart, bagay mo. Ginahan ako siya kaya uyab bon. Bye, Julia. So, number 3, oh my god. Si Nadine Lustre. Kana. Papilian ba ko? Uyabon ba na ko, Shirley? Siyempre, ako uyabon. Along the way, katong nagsugod mo na siya sa kuan. On the Wings of Love. Katong ka diba? On the wings of love. On the two of us together flying high. Muna nga salida ka to On the Wings of Love. Kung ako'y taga-chance, uyabon man ako siya or dili. Siyempre, uyabon. Pero kung papilion siya papilion ako si Nadine. Namo si Nadine, si James Reid ba or ako. Feel na ko ako'y pilion. No? Eh, feel ako di siya ginahal mga Inglesero eh. Kapay ka ng Inglesero eh. Kita ka ba na mga Bisaya ba? Kasi natin, mostly na mga Bisaya. Siguro mga 90% na mga Bisaya. Makasugat ang mga parender niya. Neymar mo dulat. Labi na ng mga Neymar question niya. Takpan na to. Mga na to na eh. Mga na to. Maksyon na ka. Kung gipapili pa to si Nadine o ni James Reid or ako ba, feel na ako kay pilihan. Kita magkasinabot di ba? Sinabot ni dagan siguro may things in common. Dagan pa nga dagat nga amo masuroy yan kuyog ming duha. Ang pila nako. Guwapa siya, gwapo ko. So, walay kuan. Walay hadlang ba? Ako lang ang opinion. Tanaw lang mo diya. Oh no. Mic check. Kung kami pinagkapalit sa Star Magic Ball, na ako nakita ng mga few photos, akong gitry og kuan gipakita if parison ba mi. So mo na siya inaw na to karon. Di ba? Parison kayo mi. Samot ning nanay yung buhok, ako pa yung buhok. Taka sa yung buhok ka. Wait ha. Wait na pa, tagan ka intro, tagan mo intro. On the wings of love, up and two of us together flying high. Oh, diba? Di pa siya magmay. Tsuraan pa niya, singer. Wala mahay day. Pero sorry, wala na daw sila karon. Sorry, wala na pod ko. So, find another guy. Not him, not me. If I was single. So, number 4. So, kani siya hailed as one of the most beautiful women in the world, si Liza Soberano. So de with an S. Soberano. Ano, my gosh. Uyabon ba or barkadahon? According to my statistics, according to my differential calculus, feel na ko mga 70-30. Feel na ko 30% uyabon ako siya, 70% barkadahon. Joke. Char. Uyabon na yung alangan, 70% uyabon. Kagwapa na niya. Well, ang love ba? Dili man gud ma-define kung imo lang basihan ang appearance sa kababae. Well, matter pud na ang characteristics niya, traits niya, sa pamatasan. Nagana na ako respeto ba? Feel na ko, uyabon ako siya. Si Liza, kung wala pa na sila magko-event Kihil niya, kitagaan ko break sa ABS-CBN kami mong artista. Pero siguro kami pa siguro ni Liza Soberano nagka-Paris. Kung di rin tayo sa huli. No, diba? Way back sa patuiga, mga 2010. Kitagaan ko break, nahimo kong artista. Wala mo kay time good, mga audition. Pero if nagtagaan pa ko chance nga gipa-audition ko ni Mama Judith, wasag gipapila ni Mama Judith audition. Feel na ko kami may giling. No? Siguro along the way, nagkakuan na, nagkaila-ila na, nagkamabutihan na.
Liza, chances good nga magkauyab mi 70%. Di ka ano Liza soberano, di ka puyog nimo. Mora nimo uyab nga madani mo kuan siguro. Madani mo bisag asang lugar, kana may uman madara nimo layo ra kanan sila ni Liza Soberano. Namo gyud mga ubang buhay pud ra gud nga paghahigahi sa buhay nga imong uyabon niya mura ra ba madag SM or madag imon, di ra ba photo breve kuan photo breve carbon. Magpa hard to get pag yun niya. Muna man, di madag SM, di madag imol, di madag kuan, di madag ayala, di sa ganyan gano'n madag siguro tabuan. So, ay na mo, naunsa, kuan pud mo. Real talk, naidagang gwapa di wa, magina to get ang mga gwapa kayo dira, kamo na noon. So, kaya na dyan sa mga uban dira, daghan nag-single dira. Well, anyway, mabalik na nila sa Soberanos, madanan ako sa kuan sa mga almost all places in the world. Siguro kung ako kami magkuyog, maaana lang siguro ko kuan waiter, katabang, boy. Di ko kalimutan na one time na gud ni suot ko sa waterfront kuig sa kong uyab. Uyab pa mi ato sa akong wife. Di ko kalimot ngani. Suot bing waterfront na natare ko ba pulumutot ko. Pagsuot ato sa may entrance. Stop Ninaan ako nga, day, kakos dira. Kaya para makasud ko diretso. Okay, kakos na. Tapos stop man ko sa guard. Stop. Ito pag-unahan na niingon din ng guard yun nga. Sir, kanang asa ta sir? Ay, akong ihatod. Aw, sir, kanang dili ba pwede mo sa driver? Omae wa mou shindeiru. Mutay driver ko no. Mutay atara na kay ko ato. Tanaw mananaw may concert nato niya. Atara ko ng shorts, naan driver. Kutob ra ko sa entrance ko no. Di ko na ako masyod. Unsa? Inana kagwapa ang akong wife ba. Murag Liza Soberano kung magkuyog mi ni Liza Soberano sa siguro. Na sa siguro may tabo sa ko. Mahimo ko nga maan ko na boy, maan ko na katabang, driver. Well, wala ko na discriminate ana pero the chances are big. Mo na yung may tabo sa imo kung magkuyog mi ni Liza Soberano. Well, anyways, ako ginang uyaban sa Liza Soberano. Liza Soberano. Kana di pa kana hailed as one of the most beautiful women in the world. Kanang ubang mga hard to get dira na unsa naman mo tagay chances ang uban uy. Unsa naman daw mo dira. Tapos na lang kalibutan wala di siguro mo madag SM or di mo madag Imbol, di mo madag Ayala or maski tabuan. So kuy lang let's go. Number 5, maybe the last. Si Ivana Alawi. Ay, Katriona man today. Ivana Alawi in the house. Si Ivana Alawi, una na siya nakitaan sa ang probinsyano. Si Ivana Alawi, uyaban na ako depende according to my calculation sa iyang vital statistics, oversized in a good way. Pero if I was single, akong tanawon magkuhan ba ang traits, ang kinaiya, ang iyang batasan, ang iyang nakilala ko sa mga interview na ginahan ko na siya mga funny guy. Well, if I was single, yan nagkaila ta. Yun lang ko, i-interview na ta sa Boy Abunda tonight with Boy Abunda. I-interview na tang duha. Si Ivana kay siya na ang perfect definition sa crush ng bayan katong like literal gid na crush ng bayan. Given the chance, uyabon ako siya. Uyabon ako kay. Pero na ako kay siya magkuan po ko makaingon po kung ako na lang siguro barkadahon kay wala. Dako ang chance nga dili may mag-auyab pero ikapangambog man sa ning naong nga bangason feel ako ginahan siya mga small, dark and handsome. Di mo ko tall, small, dark and handsome. To wala na uso ang tall karon So Ivana Alawi, one of the most sexy icons in the Philippines. Idol ako si Ivana katong single pa ko pero today, dili na. Dream na lang, dream. Si Ivana Alawi, chances, magkauyab gid mi.
feel gali na to. Ako pa yung masugot niya. Murag ang may tabo ba siya munguyap na ako. Joke lang. Oh no! Kana. That's it. Mo na kong 5 ka ideal women if I was single. I hope you enjoyed. That's our last part of the video. Please subscribe. I hope you enjoyed watching this. Comment down below kung unsa inyo mga maybe na may mga suggestions kung unsay mga video na pod nga ipangbuhaton na ako. Well, I am versatile. Buyag, I can do everything for the channel to be alive. Wow! But before that, I'll just make a quick wash out to Junbil Paz. Shout out to Ken Choyo, and shout out to TJ Reyes, Mike Darwin, Mat Dong, Tagalabangon ng usa na maligi og siomay. So wash out sa inyo, wash out, shout out. Thank you for watching. Please subscribe. Thank you. Keep safe. Peace.